For today's video, intayo ag Igado. Let's go! Ito yung daanan papuntang Igado. O, sabi ng pagsasao, awan tinalubak nga dalan no Igado ti papanan. So, ayun, nandito na ako. Kasama ko yung mga Mamuntion brothers. Ito na yung mga pagkain. Ayan, bubuksan ko na yung pagkain. Oy, sarap. May Igado at to kumain tong kasama ko. Ito yung mga kasama kong pumuntang nag-Igado. Ayan, happy kami kasi Igado na yan eh. Ito si Mang Joe, yung pagsasao niya, yung nagkaanan niya, paglagyan. So, pagkatapos ng Igado, magte-take out pa kami, nagmayat tagbiag yun, kastoy ka na yun, ayan, mabsog man damdaman, yung da-take out, ako din, nag-take out na patlang tinalak, amok ti mga ibati. So, advantage siya nga dati box tayo talikod, adapay kabila, pati ito kaduami, adumat din na i-take out na, Sharon, sa bali page ay naiawid ko nga, Igado, sa bali page upat, so nakaawid ako, pero may tiragsak ko apo, puna yan, nagmay text nga biyag, so di batatay nga nagjanan, i-transfer tayo, Igado is live, so mangantayon, solve man pangarabiin, ken Igado, ngagnanayon nga adu, so tuig Igado, mangantayon. So, nanganmet ni mama ko, jay maragsakan, jay Igado nga in lakam. So, thank you very much and see you next video.